Dapat pala. Ay! Buwan ka. Mars, salamin ko. Mars, sabit mo ulit doon. Hindi ko mabasa yan. Yan, shoutout po. Nandyan. Live po tayo. All the way from Hacienda Antonio. Porak. Oy, narinig niyo yun. Umutot. Narinig niyo yun. Umihi pa. Narinig niyo umutot po. Shoutout. Sino nandyan? Sino nandito? Lakas namin utot. Utot. Yan, ang ganda ng sikat ng araw dito ngayon, guys. Hindi masyadong mainit. Yan. Kagabi kasi hindi kami naligo eh. Kasi parang malamig. Ayan, ngayon lang ulit. Sige. Solo ngayon yung swimming pool. Hindi ko mabasa kasi wala akong salamin. Ayan guys, dito kami sa Hacienda. Hindi jack. Ano yan? Wait lang, pupunasan ko lang. Nabasa. Yan. Sino ba nandyan? Basahin mo nga. Wala ka salamin. Sino nandyan? Ayun o. Saan? Sa akin? Sa akin, may nag-comment eh. Ano kung mababasa? Madilim! Madilim pa dyan. Hindi ko makita. Ako nga doon. Lahat ng may time. Grabe, di ba guys? Ang ganda. Pag mahulog yan. Yan! Tudor! Pula! Wala pa. Yan. Salamat sa tambay dyan. Magandang kayo lahat sa akin. Pananonood. Wala pa. Oh, meron na. Oy, shoutout sa 20. Uy, Betty agad! Grabe siya! Isa lang. Ganon. Hindi ko mabasa. Andito po kami ngayon sa Pora. Ayan, shoutout dyan. Diba guys? Masarap ang Ha. hangin. Ang tubig. Mahangin pa rito kaya hindi siya masyadong mainit. Yan. Mars! Mars, sige na Mars! Bukas na lang! Bahala ako. Tara! Tara na! Ano man? Sorry po. Ay, text ko yung aking cellphone eh. Diyos Mario. Wala pa rin. Nalaglag na wala pa rin nanood. Sa isipan ko, ikaw ang gumugulo. Hindi ko mabasa eh. Wala akong salamin. Lapit mo kasi. Lapit mo. Oh. Kahit lapit ko lang akong salamin. Alam mo, maliligo ka nakasalamin. Basta ang mga nakatambay dyan. Ilan yan? Saan ba? Phillips Vlog. Huwag kang dumikwit. Hindi ko rin mamaya na naman sabihin si Ilong na naman. Shoutout sa mga Taga-ilong. taga Ilong. Ilong, hello. Wali pa tayo sa'yo dun. Sabi ko. Uy, wala pa. Sa'yo kahit isa meron. Ay, shoutout dyan. Makawa naman kayo. Pumasok na kayo rito.
Ay, wala talaga kahit isang like. Wala pa yun. Mamaya magpa-pop up yun. Ito Hindi ka nakalam. kasi nag-live sa Sabado. Wala kang upload. Hindi, makikita naman yun. O, dito naman tayo. Saan, saan, saan? Oh, I'm back! Ayan, shout out sa wala. Uy, sa zero. Paano tayo ng ano. Tingnan ko nga. Wala pa. Aray ko! Hello guys! Kaya na kayo. Ayan, pa rin na naman ang akin. Ala, zero talaga? Kaya maya, may manonood din yan. Ano? Guys, maganda dito. Pasyal kayo. Sakot din eh. Sakot din. Sire. Okay. Bigyan na lang ang sinto ko. Kasi, ano, iba di sa, Sa'yo. meron na? Wala pa. Sa'yo, meron na? Wala rin. Tara na! Sa isipan ko, ikaw ay siya. Tara na! Uy, mabasa. Mabasa. Tara na! Ay! Bahala ka. Ayaw niya mag-swim. Eh kasi nga may sugat. Hindi ito. Alin? Shout out! Mag-isang oras na wala pa. Pero karamihan wala nang ganong nag-wifi mo. Ano pa rin? Tinatamad na dito. Ikaw lang kasi naman. Huwag mong lahat eh. Dito pa pili-pili. Dito pa nang hilod. Ay, kakashade ko nga lang ito. Oh. Shade. Oh. Tanggal po tayo ng libag. Dito po. Dito po. Yan, tahimik po dito guys. Bakit? Wala Sa cemetery ba tayo? Wala pong gaanong tao. Oh. Hindi katulad po dati. Buta ka na ba dati? Hindi. Kunwari lang. Ay. Ayan! Salamat dyan! Meron na? Sa dalawa! Buti ka pa, dalawa. Ako wala pa. Lumipat kayo sa akin. O, yung isa dyan lumipat sa akin. Ano ba yan? Sino? Walang pangalan. Ayan, zero na naman. Dito. Nagpakita ka sa... Wala talaga. Yung sabi, sino itong pellet vlog na to? Guys, sige na kahit isa. Dalawa. Diba? Sarap maligo. Sarap magtanggal ng stress. Dito lang kayo pumunta sa Hacienda Antonio. Hacienda Antonio sa Manibao, Porac, Yan, Pampanga. shout out. Shout out sa isa dyan. Hello. Oy, dong meron na. Hello. Thank you. Like naman dyan. Hindi ako marunong mag-swimming. Anong alam mo? Freestyle. Ganyan mo. Hello po.
Ay, nawala. Napadaan lang. Aray, sakit nga. Padaan lang. Yan. Mainit, upatsing ako. Ayan na, magdodrone na. Magdodrone na si engineer. Hindi siya talagang nalito. Ayan, shoutout dyan sa isa. Isa. Galing sa akin yan, dumaan. Welcome po dito sa Hacienda Antonio. Sa Manibaog, Porac, Pampanga. Yun na yun. Ito, copy-paste na lang. Diba? Galing ko mag-swimming. Saan? Ganyan. Ayaw nilang maligo. Ba't kaya? Baka nag-aasikaso ng banga. Baka? Cremate. Hindi na nga siya. Hindi nga siya. Ano? Bye! Shoutout! So wala pa rin. Ayun na. Ayun na. Ba't sa FB Live? Di mo Yan na yung drone. Saan? Ayan na. Ayan na. Tapos yaanin na yan, no? Hop. Paliparin mo na engineer yung drone. Apat na ano to, no? Apat na swimming pool. Oo, apat na swimming pool to. Isa yung may slide. Bakit naman ganyan? Doon na ako bababa sa SM Labas Talan ninyo. Doon? Ba't Malapit na kami dun. ba't di na magpahatid ganyan sa inyo? Ba na po special. Sabihin ko, engineer na si Dong. Yan, shoutout po sa isa dyan. Ayan na yung drone. Hi drone! Di pa nakita. Ayan na. Ito na. Ayan. Ay. Ay, kilikili ko. Drone! Welcome to Hacienda Antonio! Ay, bumaba siya. Guys, oh, may drone kami. O, diba? Siya. Ito, oh. Dito. Dito. Walang nanood. Uy. Kino-cover tayo ng ABS-CBN. Hello. Eh, baka malunod yan. Lang isa na. Dong. Welcome to Hacienda Antonio. Yay! Mabuhay! Shoutout ka kay Engineer! At ko ay Kiara Maricona Pagong! Ay, foreigner? Hello! Shoutout! Ayan, shoutout sa inyo dyan. Taas ng ano. Ilan na sa'yo, Dong? Ilan? Zero. Ilan na sa'yo? Zero. First time zero. Napapadaan lang sila. Asan? Ay, ang taas pala na nararating niya, no? Tapos, dun i-upload ni ano, ni engineer niyan. Siyempre, i-edit ko na. Nawala, asan na? Ayun. Grabe.
Ewan ka dyan! Uy, bala ka. Try! Pag naka 1 hour na lahat, tapos di pa tayo sa ano. Yan, salamat sa live.